na po kayo, mami? 52? Wow! Mukha po kayong 51. Mukha po kayo... Isang masayang hapon sa inyong lahat, mga ka-JFS. Kung kaninang umagay pumunta kami ng Bulacan Marina Sur upang sorpresahin ang isang napakagandang dilag na sinorpresa ng kanyang special someone, ngayon naman na hapon ay pupunta kami sa Tagpocal, San Fernando upang sorpresahin ang isang napakagandang nanay na kanyang kaarawan ngayon. Bago nga pala ito, gusto ko ulit kayong batiin ng Happy Valentine's Day. And again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress, and we are the JFS team. We don't just create, but we captivate. Tara na't kilalanin din natin ang ating packages na ibibigay natin sa kanya ngayong hapon. Meron tayo dito isang flower basket. Meron din tayong white wine from Carlo Rossi. Meron tayong red ribbon cake. Meron tayong chocolate bouquet. Meron tayong isang bubble balloon na may happy birthday and happy Valentine's mama. At syempre, meron din tayong tumatagim-team na 2-in-1 money bouquet and fresh flower bouquet na nagkakahalaga ng 5,000 pesos. At syempre, haharanahin din siya ng ating bagong surprise aranista na si Kuya Dex. So tara na't kilalanin na natin ang ating nanay na bibigyan ng swak at sulit na packages na ito. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much. Again, I am Ate Angel. Love is in the air. Love is like a sun that always shines. Happy Valentine's Day, everyone. I love you. Hello guys! So, andito na kami sa Tagpocal, San Fernando upang sorpresahin ang ating lucky nanay for this afternoon. So, tara na't samahan niyo ako kung sino siya. So, feeling ko nag-ano na ako dito, nag-cardiac na ako dito. Pero, maganda na yung araw na to. Opo. Sige po, ganito po yan. Opo. Ay ma'am, hello po from, ako po si Angel. Bali po may pila-deliver po kasi mga pagkain po dito sa inyo po nakapangalan. Ano pangalan nito dito po? Minsan po, hanapin ko lang. Kalimutan namin yung ma'am. Mayon Ribian. Mayon Ribian. Sa inyo po nakapangalan po. Kayo po. Ano daw, Mayon Ribian na sa? Pwede po kayo sumama sa amin? Daw, Mayon Ribian na sa? Ayan na si ma'am, dito na lang tayo. Mama, dito po. Ma'am, kumusta? Happy Valentine's Day! Ba't naka-red ka ngayon? Dapat ako lang ang naka-red. Ba't naka-red ka ngayon? Ikaw po. Bakit ma'am, birthday mo? Harap ka dito ma'am sa akin. Apo ko. Ano ngayon ang ano mo? Anong karawan mo ngayon? As in Valentine's Day talaga. Wow! Ilang taon na po kayo, mami? 52? Wow! Mukha po kayong 51.
Ayan, mukha mo kayong 51. Okay, mami. So, ready ka na po ba? Ready ka na ba, mami? Gusto mo na ba makita yung mga pagkain? Gusto mo na? Sige na, sige na po. May naribian ha? May naribian. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Ayan, mami. Happy birthday po. Ito pong regalo na to ay para po sa inyo. So, lapit ka dito, mami. Ayan po, tanggapin niyo po tong fresh flower bouquet na merong money bouquet na nagkakahalaga ng 5,000 pesos. Para po yan sa inyo. At syempre, isuot niyo rin po tong lucky sash namin na may happy birthday dahil kayo ang reyna ngayong hapon na to. Ay, umiiyak na si mami. Sige, mami, isuot mo tong sash na to, mami. Ayan. Sabi na, may At ano naribian. po? Kayo ang reyna ngayon, mami. Huwag kayong umiiyak. Napakaganda nyo naman po. At yan, mami, meron ka pang chocolate bouquet. Meron ka pang flower basket. Meron kasi na ito, mami. Asawa ko po. Asawa, ay, sige po, daddy. Dito ka, daddy. Dito ka, daddy. Sige, sa gitna ka, mami. Sa gitna. O, daddy, ano naman yung dala-dala mo ngayon? Pang Christmas? Wala bang Valentine? Oh, Valentine. Sige, ibigay mo na yan kay Mrs. Ayan! Isang kiss naman dyan, daddy. Napaka-sweet naman. Nanay. Ay, sa kanya muna po. So, bago yan, mami, meron po akong gustong basahin na message po para sa inyo na pinabibigay po ng inyong napaka-sweet na anak. So, eto na po ang kanyang message. Daddy, pwede pong dito kayo, daddy, para po makita si mami. Ayan. Ayan. So, ano lang po natin si mami. Okay, message from your beautiful daughter. Ito yung babae na nakitaan kong tapang simula sa pagkabata ko. Yang babaeng titiisin ang lahat, gaano man kahirap ang buhay, at gaano man siya nasasaktan at nahihirapan sa mga pangyayaring hindi inaasahan, patuloy pa rin lumalaban at nagpapakatapan. Nagiging inspirasyon sa aming magkakapatid, and today is your birthday special day, and through this in simple thing, I hope it can be made me smile, and I made you smile also. Thank you for always being there and doing these things that I cannot do for my kids. And I wish you're always in a good health. Happy birthday and happy Valentine's Day po. We love you, Mama, from your daughter. Napaka-sweet naman. Sino kaya to sa tingin yung anak niyo nagpadala nito? Dami araw. Ay, dahil hindi ko aram. Dapat aram. Dapat aram yan. Pero mami, happy birthday po sa inyo. Pero hindi pa po dyan nagtatapos ang regalo po namin sa inyo. Aaranahin pa po kayo ng aming surprise saranista na si Kuya Dex doon na lang po sa loob ng bahay. Pero mami, bago po yan, wait lang po, daddy. Bago po yan, ano naman po gusto niyo sabihin, ma'am, bago po natin tapusin dito sa labas yung surpresa po sa inyo. Daddy, pwede ko muna bang mayroon si mami saglit? Ayan. Ano pong gusto niyo sabihin, mami? Aram ko. Aki ko ang nag-ibo ka niya. Sinabi ko kayo. Nasa ibang bansa siya. Ngayon, salamat ulit. Salamat sa surprise mo sa kuday ko na inakala na may mangyari araw ganun. Sabi ko, regalo sabi mo maging kwarta. Ito palang mas na mas pama ang kwarta. Kadako. Happy birthday, Mami. Yun lang po. Sobrang emotional naman ni Mami. So again, everyone, our lucky mother for today na si Nanay Alicia Monteros, all the way from Tagpocal, San Fernando. So, Mami, hindi pa dyan nagtatapos ang sorpresa namin. Tara na't samahan nyo kami sa loob upang aranahin siya ng ating surprise, Haranista. Hello guys! So, andito na tayo sa loob ng bahay ng ating lucky nanay for today na masyadong emosyonal dahil humingi nga daw siya ng regalo sa anak niya. Sabi daw, walang pera, pero kita nyo naman, tumatagimtim na 5,000 pesos ang kanyang regalo at syempre may mga papackage pa tayo sa likod. Pero hindi pa dyan nagtatapos dahil aaranahin din siya ng ating surprise saranista na si Kuya Dave.
ano? Kahit naman yan pa. Pabalik sa video. Diyan ka man. Kuha na yan ito kawan. Uriyo. Dali na. Yok man yan. Marwe. Oh, di ka na. Ah, Marwe. Diyan ka na. Lumang ka na. Ulat. Yan. Mahalaga sa akin. Simula pa gabay sa buhay ko. Salamat sa iyo, aking ina. Sa tuwing ako'y nalulubay, hiling ka. Salamat sa iyo, Kailangan ko aking ina. Dalangin ko sa may kapal, ang pag-ingatan ka. Magiling ka naman. Salamat sa iyo, ina. Tawa mo na yung sila ng tawid. Tawa na. Di ko maiwasan, mahal kita. Pero sana ay sa pamamaraan ko'y mapatuloy. Sa bawat sandali ng buhay kong ipunin. Sa aking lalay mo. Salamat sa iyo, aking ina. Sa tuwing ako'y nalulubay, kapiling ka. Salamat sa iyo, aking ina. Dalangin ko sa kapal, Kailangan maniling mo. Gini kaya ba? Tinibidyoan kaya. Yung video. Ito na pa siya. Kita ba? Mga kasi may alis. Ngayon ang bata mga picture ah. Neng! Ay naman. Nag-iibi. What happened? Oh, si Karita na nag-iibig na yun ah. Oy, dahil. Wherever I was down, you were always there to comfort me. Basta pagkatapos ka na sa mga naman, nagkaparata. Lutik yan. Parang Kanta. ka daw dyan selfie. Pero yung kanta. Bakit pala yung dito? Mama, I know I love you. Mama, you're the queen of my heart. Your love is like this from the start. I just want you to know. Yan. Love you. Okay guys, so ayan nga ang dalawang kanta na inihandog ng ating surprise saranista sa ating napakaganda pero emosyonal na nanay ngayong hapon na ito. Pero
Nanay, talagang Valentine's Day, di ba? Ang swerte naman ng araw ng mga puso at buong botel talaga ang puso nyo ngayon dahil may 5,000 pesos ka, may chocolate bouquet ka pa, may flowers ka pa. Baka gusto mong pagati-hatihan natin to ngayon. Joke lang. Pero bago yan, Mami, gusto din namin ipablow sa iyo ang napakaganda mong red ribbon cake. Pero bago yan, kakantahan ka muna namin ng happy birthday! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Make a wish and blow your candle. Yay! Palakpakan naman natin. Ayan, napapalakpakan na. So, Mami, ngayon, this is your time to shine. Gusto din naman kita ulitin ng isang message para sa iyong family, sa iyong mga friends, sa iyong mga kapitbahay, charot, sa iyong buong pamilya at syempre sa sarili mo na hanggang ngayon ay nakakapag-celebrate ka pa din ng birthday at syempre, pasalamat ka din at may mga ganito ka pang pasurpresa, di ba? So ano ba yung gusto niyo sabihin? Inat-inat lang pasalamat ako sa mahal na Diyos dahil kinaanan niya ko yung buhay bagsik na nakabot na nga dito na kung nga yung ilan ko pinapasalamatan niya kaduwang mga akit ko yaon na kusubot ko sa mga akit ko nagiging makusog ako dahil sa mga akit ko yun lang yan palagat ko sinda. Isang I love you na lang kami sa iyong mga anak. I love you mga anak ko. Lalo ngayon sa mga Ayan. So, flying kiss na lang, Mami. Flying kiss. Wow! Again, happy birthday po, Mommy Alice. At masaya po kaming Jeff kasi naging parte kami ng iyong birthday celebration. At masaya ka ba, Mami? Masaya? Paano yung saya? Pakita mo yung smile. Wow! Pakita mo yung smile muna. Oh. Pero Mami, happy birthday po ulit. Ayan, isa na namang nanay ang napasaya ng JFS team. Again, we don't just create but we cultivate. JFS lang ang malakas. Again, binabati ko kayo ng happy Valentine's Day. Mami, happy Valentine's Day and happy birthday. Magbabay ka naman, Mami. Bye-bye!